unang tingin, tila isang simpleng tulay lamang ang matatagpuan sa Barangay Laniton, bayan ng Basud, Camarines Norte. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang bawat bahagi ng lugar na ito ay saksi sa isang napakahalagang pangyayari noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang Cam and Flex Cam Norte, hatid sa inyo ng College of Liberal Arts, Mabini Colleges sa pagkikipagtulungan ng 102.9 Brigada News FM. Samahan niyo akong balikan ang unang pagsasagupa ng mga sundalong Hapon at mga gerilyang Pilipino sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong December 7, 1941, binomba ng mga Hapon ang Pearl Harbor sa Hawaii upang magbigay hudyat ng deklarasyon ng gera laban sa Estados Unidos. Ang gerang iyon ay nauwi sa ikalawang digmaang pandaigdig. Makalipas ang 4 na araw, dumaong ang mga Hapon sa mga lalawigan ng Albay, Isabela at Leyte, mga probinsya sa Pilipinas na kanilang unang sinako. Pero bago pa man dumating ang mga Hapon sa Pilipinas, napagtanto na ng dating gobernador na ngayon isang bayani na si Wenceslao Q. Vincenz na ang mga Hapon ay lulusob sa probinsya ng Camarines Norte. He tried to organize a group of young men who were graduates of ROTC. So papunta sila, going to the north, coming from the south. Papunta sila dito, galing sa Legazpi, mga December 16. And then on the night of December 17, nasagawa sina Wenceslao Q. Vincenz ng isang paghahanda upang tigilan ang pagpasok ng Hapon sa Camarines Norte. Noong madaling araw ng December 18 ay ipinosisyon ni Wenceslao Q. Vincenz ang kanyang inorganisa na puwersa. Dahil walang resistance na nakaharap ang mga Hapon sa kampanya nila sa Albay at Camarines Sur, sa Basud, Camarines Norte sila unang nakatikim. Narito tayo ngayon sa tulay kung saan unang nagsagupaan ang grupo ni Wenceslao Q. Vincenz laban sa mga sundalong Hapon na nais sakupin ang Pilipinas. Upang di na makadaan ang mga Hapon na galing sa Legazpi, Albay, tinangkang sunugin ng grupo ni Vincenz ang tulay na ito. Matapos ang 6 na buwang pakikiligma ng grupo ni Vincenz simula December 1941 hanggang May 1942 laban sa mga Hapon, napalaya ang buong lalawigan ng Camarines Norte. Sa angking talino ni Vincenz at sa tulong ng mga katutubong kabihog na gumamit ng poisoned arrows ay napaslang ang humigit kumulang 3,000 mga sundalong Hapon. Isa sa mga magigiting na gerilyang kasama ni Vincenz sa pakikiligma sa Laniton ay si Francisco Buayes alias Turco. Nang mahuli ng mga Hapon si Vincenz noong July 8 at mapatay noong July 15, 1942, si Turco na ang siyang humaliling leader at bumuo siya ng isang grupo na karamihan ay mga dating kasapi ng unang grupo at tinawag ito ng mga historiador bilang Wenceslao Q. Vincenz Traveling Guerrilla of the Philippines. Bakit kinakailangan pag-aralan si Dintao? Bakit kinakailangan pag-aralan si Turco? Because as I said, because history is the soul of the nation. History is the bedrock of progress. History is the driver of values. Pero pag hindi natin pinag-aralan mga kasaysayan, maniniwala tayo sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook. Para patuloy na maalala ang unang engkwentro sa pagitan ng mga Pilipinong gerilya at mga sundalong Hapon, ang National Historical Commission of the Philippines ay nagtayo ng isang pantayog para sa kapayapaan sa Barangay Laniton sa bayan ng Basud, Camarines Norte. Makikita rito ang isang hukbo ng mga sundalo at leader na may hawak ng watawat at sa kabilang banda ay mga natalong kaaway. Sa may bandang itaas ay makikita ang mga bayaning Pilipinong nag-alay ng buhay para sa ating lahat. Sa panahon kung kailan maraming nagtatangkang balugtutin ang ating kasaysayan, nararapat lamang na balikan natin ang nakaraan. Isa sa mga ito ay ang unang putok na nasaksihan ng tulay ng pinaglabanan kung saan tayo mismo ang ipinaglaban.
Bilang isang Pilipino, tungkulin nating ipagsanggalang at pangalagaan ang mga bakas ng kahapon na pilit binubura ng makabagong panahon, kung kailan tayo naman ang may tungkuling ipaglaban ang mga bakas na ito. Ako po si Kenneth Bernil at ito ang aking dokumentaryo.